Praise God, pagkatulad yung mga nga pagpatayawan niya ako, papalit ka tanda. Ang tayo ay bait, hindi ka kusat niya, nagpalagpag, ang nakto, tanay hindi ipakailayawan niya ako. Muna di Biblia, di mga ibait ka niya, ibait ko to eh.
praise God. Ito yung nagkantati, pakitayawag ti Apo, at tayo ko na Apo, tatalbid ka. Tatalbid ka,